Hello! Welcome back to my channel. For today's video, papakita ko sa inyo ang mga prices ng front-loading na washing machine sa Abenson Appliance Center. First, itong TCL inverter na front-load, 8.5 kg siya. Pag cash payment or straight na credit card, 24,995. Pag installment ay 2,332.92 per month for 1 year. Tingnan nyo na lang dyan yung ibang specs. Next naman, ang Panasonic 3D inverter, 10.5 kilograms. 51,999 pag cash or straight payment sa credit card. Ang installment niya ay 4,883.25 per month for 12 months. Ito naman ang Japan quality Toshiba inverter, 7.5 kilograms, wide door siya, 32,195 pag cash or straight payment sa credit card. Pag installment naman, magiging 3,016 pesos 25 cents per month for 1 year. Ito ang pinakamura, ang Midea, 7.5 kilograms. Ang price niya ay 16,998 pag cash and straight payment sa credit card. And pag installment ay 1,583.17 per month for 1 year. Ito naman ang Whirlpool, 7 kilos. Ang price niya ay 24,298 pag cash payment or straight payment sa credit card. Pag installment naman, 2,249.83 per month for 1 year ang installment. Next naman, ang Whirlpool, 8.5 kilograms, 30,998 pag cash or straight payment sa credit card. Pag installment, magiging 34,000 siya and 2,891.5 per month for 12 months. Here's another Whirlpool, 7.5 kilograms naman siya, 25,998 pag installment, magiging 28,998 or 2,416.50 per month ang installment per in 1 year. Ito naman ang Samsung, 7.5 kilograms, 28,495 pag cash or straight payment sa credit card or 2,791 per month for 12 months. Ito naman ang LG, 8 kilograms, 34,998 pag cash and straight payment sa credit card. Pagka installment magiging 42,000 and 3,416.550 per month for 1 year in installment. Last, itong LG na 6 kilograms worth 21,995 pag cash and straight payment sa credit card. Pag installment magiging 27,995 siya and 2,232.92 per month for 1 year ang installment. Ayan, sana nakatulong tong video ko para nagkaroon kayo na idea kung magkano ang mga prices ng front loading ng washing machine and makadecide kayo kung ano bibilin nyo. Okay, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share.